Patutuo ko yan ha. Patutuo ko yan. Ngayon, Huwebes Santo. Patutuo ko yan. Ha? Umuulan na oh. Ang panahon. Kasi kapag ako'y nagtanim, umuulan yan. Kaya nagtatanim ako sa tag-init dahil nakapagsunog naman ang mga nagkaingin. Siguradong sunog na yan. Ang mga tinabasan nila. Ako may kaunti pang sunugin mamaya sana bukas na lang o kaya sa isang araw. Tapos ang kayamanan ko ng katawan ko, pag ako'y tumai, kaya lang may kubeta ako dito. Pag ako'y nagpatak ng pencil ko, uulan yan, 3 klaseng yan, uulan yan. Kaya 3 kayamanan sa aking katawan na gamit ko pagtatanim, pagtae at pencil ko. Pag ipinatak ko yan sa tag-init, ginagamit ko yan kasi pag kinakailangan ng panahon ng